Yon mga kaibigan, magandang hapon sa inyong lahat. Ngayong araw mga kaibigan, magluluto tayo ng tawag sa amin dito sa Sorsogon, tikong. Ikakatsingkok natin. Ito yan, oh. Ito yung itsura niyan, tikong. Yan. Panghuli nito, banwit. Binanwit namin to ni Buboy sa laot. Kakatsingkok natin. Papakita ko sa inyo kung paano maglinis ng tikong. Kasi ang iba niyan, takot silang kumain yan. Kasi sabi daw nila, nakakalason daw. Pero marami naman kumakain, hindi naman nalalason. Kaya subukan namin kumain ngayon. Yun. Oh, ano? Uwi ka na? Susunod na lang. Oh, sige. May dala kang saging dito? Okay, okay. Yun, dumaan yung kaibigan ko. Yan. Makakatsingkok tayo ng tikong. Tikong mga kaibigan, yan. Ganyan karami, dami. Yan na mga kaibigan, sandaling oras lang namumuti na. Oh. Dami natin na uli. Madalas makahuli si Buboy. Ang hirap kumain. Tagalimas na lang ako ng bangka. Wala, sinira ni Badyaw yung ano niya. Bingwit. Kaya tagalimas na lang tayo. May gulong. Ang dalas ng huli mo, boy, ah. Di ba? Di, ano talaga pay garong? Pag pugi daw talaga, ganyan. Yon. Sabi si Mutin, ay, butan na. Yun. Dami na naman. Ano ito? Pero bilang ubos ang paon. Uta. Pagdala lang may saro. Dakuli yan, nagpupurunog. Pag-angat mo, saro lang na tsambahan mo. Dahil apat yung sima sa baba, talagang hindi siya makakawala dyan. Pati yung Sa kaya nito. Katulad nun, oo. No, tawar na paon. Ano ko na to, 50. May bito ka mo pa lang ako. Na ito paglinis yan mga kaibigan, no? Itong itak dito sa likod. Sa may bandang bunganga, ayan. Kasi ang iba hindi marunong nito maglinis kaya ayaw nilang kainin nito, ayaw nilang kumain ng tikong kasi nakakalason daw. Pero palagay ko hindi naman kasi dami namang kumakain, dami ko namang nakikita kumakain nito kaya susubukan din namin. Ito mga laman loob, huwag na natin sabayan. Yan. Tsaka ito tatanggalin yan yung mga itim-itim kasi yan ang ano iniista ka ng pagkain nila. Yan. Yun. Kailangan malinis para maiwasan natin yung kakalason daw sabi nila. Okay. Ayos na. Malinis na. Hugasan na lang ng maayos.
Ito na mga kaibigan, malinis na oh. Yan. Malinis na yan oh. Yan na. Malinis na malinis. Tikong. Unang gagawin natin, papakuluan muna natin to. Ano ito? Tikong. Oh. Tikong. Ano yung tataan mo? Mm. Hindi na ako dito yung na ito. Oh. May lao. Ito. Magkulang ito pa duman. Hindi pa rin ako nakata. Yun. Yus. Na. Ito na mga kaibigan oh. Sino bang salim eh? Gagawin natin dito, papakuluan muna natin. Ayan, si Puging Boboy. Ano boy, papakaluan ko muna. Pakuluan mo na yan. Ito kakainin natin mamaya. Pangulam. Okay, ayan. Pwede na pang gasolina. Punta ka ng dagat? Pupunta kami bukas sa Huban. Magdadayo kami ng paghanap ng alamang ni Paygarong. Okay. Yan mga kaibigan, papakuluan muna natin. Magdaan tayo ng nyug habang napapakulo. Ito gagamitin natin. Panggata doon sa tiko. Buhay probinsya! Ito yung buhay namin dito sa probinsya. Yan. Magkano ng nyog. Ganito. Hindi pa high-tech. Kagaya sa mga syudad, high-tech na. Basag agad. Kalim naman ang itak ko. Inumin natin sabaw. Gamot daw yan, sayang eh. Mga kaibigan, tutuloy na natin yung pagluluto ng tikong. Kasi hindi natin tinuloy kagabi kasi walang ilaw, brown out. Hindi tayo makapagluto. Kung sa labas naman tayo magluluto, umuulan. Ito yung mga kaibigan, no? Nakita mo, para makita ng mga kaibigan natin. Yan. Yan. Lagay na natin yung ano. Nilagyan ko na yun ng paminta. Tsaka tuyo. Tsaka siyempre suka. Ngayon, lalagay natin yung ano. Gata. Lagay natin yung gata. Kakain ka nito ba, Jao? Pagluto na. Yung mga kaibigan, yung may hawak ng camera ngayon si Badyaw. Nagsisipag na siya ngayon. Lagi nang sumasama sa pagbablog. Okay. Lagyan natin ng tanlad. Pampabango.
natin ulit. Yun. Bango. Yan yung mga paborito ng mga Bicolano. Ikaw. Nilutong tikong. Yan. Tikman nga natin. Kung ano. Matabang bayan. Dagdagan natin ng tuyo. Yun, dinagdagan natin ng tuyo kasi medyo matabang. Patutuyo-tuyuin muna natin yan. Ano ba dyan sa palagay mo? Masarap? Oo. Mukhang tuwang-tuwa ka nung nag-binwit tayo nito ah. Kasi ano? Dala-dalawa uli. Oo. Minsan tatlo. Minsan tatlo. Dagdagan natin ng konting asin. Kasi matabang pa daw. Nilasahan ng isang kaibigan natin. Saka ni Badyaw. I-ano natin yung panlasa ni Badyaw. Susundin natin. Kasi kabataan yan eh. Iba panlasa nila. Yan. Ayan. Sarap talaga. Sarap talaga ng tikong. Yan natin naman. Ayos mga kaibigan. Sarap talaga ng tikong. Ano natin Ayan, luto na. Ayan natin ang Hawain natin. Para makakain na sa Badyaw. Yan ang finished product. Yan mga kaibigan, yung finished product ng tikong. Luto na siya. Ayan. Sarap ang pagkaluto. Adobo sa gata. Nagkulang lang tayo ng isang ingredients, sili. Kasi wala tayong nakuhang sili. So yun mga kaibigan, hanggang dito na lang tong video. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana ay nagustuhan ninyo itong pagkaluto natin ng tikong. Ay doon pala sa nagtanong nung mga nakaraang pag-video ko nito na kung paano maglinis ng tikong. Sana pag napanood mo tong video na to, makita mo kung paano lininis to. Kung paano siya linisin. Yun. Yun mga kaibigan, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless you all. Bye-bye.